Hello, good day everyone. Welcome back to my channel and this is another vlog. So ngayong araw na ito ay magsasalita po ako ng Tagalog para maintindihan po ng mga Tagalog yung mga pinagsasabi ko. So, we are going to Waterfalls. So, papunta po kami ng Waterfall at ang sabi daw nila wala pa daw bayad doon. Kaya hindi kami nagdalawang isip na pumunta doon. Marami pa kaming dadaanan, guys. Salamat! Na ma'am. Hay hindi pitang busay. Ano sa boss pa daw? Ayan na o boss. Oo, may again sana pero simento. Makakuan makaagin eh. Salamat. Guys, yari na kami sa Hi guys, yari ako sa So, pumunta po kami sa itaas, guys, kasi maganda daw po yung view doon. Kaya nga lang medyo mahirap yung daan sa taas. Sa mga gustong pumunta dito, guys, wala pa pong entrance fee. Libre pa po ang pagligo dito. So, ayan na, guys. Ang hirap talaga ng daan. So here's the beautiful waterfalls of San Jose, Tandag City, Surigao del Sur. Wala ay! Dali na! Say hi! Hey! What are you doing? Hoy! Dali na! Come here! Mga dupang! Tar. Malimta na ng video. Let me see.
So guys, mauning ubos sa pool. Tingnan na siya kataas. So, ganito po kataas yung waterfall. Char, ang mga dalagang Pilipino. Nilamot si madam. Dito ba tayo ang agihan guys? Dire. Sabi ko, maagi kami. Ngayon ako outfit guys, I buy it from Shopee for only 400 pesos. Kapoy na mga ido guys, yan dito. Hey! Hey! Guys, this is the end of my vlog. Thank you for watching.